nandito na po kami. Nag-land kami ng mga 9:15, gano'n. And then, na-pick up kami ni Ruth and dito lang kami sa Eindhoven. Nagdaan kasi kami doon sa Primark. So, yan yung aming binili kanina kasi kailangan namin ng mga panglamig na pants ni Ana. Kasi para palamig na. Tinitingnan ako ni Ruth. Hihintay doon. Nakatingin siya sa akin. Nahuli ako na nahuli ako na nag-vlog. So, andito lang kami sa sa McDonald's, pa 11 o'clock na. So, I hope na abutan ni Ruth yung breakfast menu na kasi yun yung gusto niya. Kami ni Clarice, nag-order lang kami ng chicken burger lang. So, yun lang. Tapos dito, pagdating sa bahay, tulog na. So, matutulog ako ng konti. Tapos, pick upin namin si Ana at 12:30 sa kanyang daycare. Off po nga pala ni Ruth ngayon. Wala siyang work today. So, buti na lang para pick up niya kami. Otherwise, pwede din naman kami mag-bus galing sa Eindhoven Airport papunta dito papunta sa amin. Pagkatapos dito, uwi na po kami. Ako bingi. Nabingi ako sa sa pressure ba. Buti na hindi siya masakit. Unlike nung nag-land kami sa Barcelona, masakit talaga siya. Pero ngayon, okay naman. Hindi siya masakit, pero parang lang, para akong bingi. Nandito na si Ruth. Say hello. Chicha, hello. So, naon sa amin. So, maura niya po ang chicken na kain. Wala yun. Bahay na kami. Bahay na kami and mag-unpack ako ng konti. Pero gusto ko mag-nap. Ay, wala na pala. It's already 12. Hindi na lang ako mag-nap. Mag-nap na lang ako pag nap ni Ana, mag-nap din ako kasi mga 3 hours lang yung tulog ko. Hala, tudong Kaikus! Ana's bag is here. Normally, pag si Ana doon, nandito yung yung bag niya. Normally, pag nagpupunta siya sa daycare niya, may dala siyang bag kasi kailangan siya magdala ng extra clothes. Tapos, hindi pa kasi talagang totoong potty train si Ana. So, pa siya. Magpapadala pa kami ng diaper, ganyan. So, ito yung binili ng pasensya nyo yung chan ko. Medyo obvious na obvious siya. Huwag nyo nang i-mind, sir. Don't mind Ruth because he's gonna play FIFA. High five. Because Anna's not here yet. So, ito, mura lang po ito. Wala kasi akong pants dito ba. So, ever since dumating ako dito, parang wala akong nabili na pants. Talaga. Kasi, mahirap maghanap ng pants kasi nga, malaki na yung ng waistline ko. Malaki ba? Yung size ko, sobrang laki na since tapos ako since nanganak ako. So, pag bumili ako ng medyo malaki yung yung size, mahaba naman masyado kasi nga matatangkad sila dito, diba? So, ito siya, sale siya, 10 euro lang na pants. Ayan. High waist po siya. Because 10 euro lang siya, bumili ako ng dalawa. So, ayan. So, fold ko to siya. Cute siya kasi may paganito. Tattered siya. Tapos nakita ko to, cute para kay Ana. Ito, size 98 na po si Ana. And by pair to siya. So ayan, maganda yung kulay. Babae talaga ba? So sabi ko, ito yung pinili ni Ruth. Si Ruth po yung pili. Ito yung pinili ni Ruth. Sabi ko sa kanya, kumuha din siya ng dark ba? Ito Ayan. Dark kuno niya. Ang kinuha, puti pala to. Puti. Isa lang talaga yung dark color. And this is for Ruth.
Oh, may pabagong trial si Papa. Is mo dodong? Yeah, wag na to disubuhan pala si Ruth kay Ruth. Para makapag-concentrate siya sa game niya. So, maganda siya. Yeah, then my focus is there. High five. I know. Just focus there. Ito. Oh, maganda yung ano niya. Si Ruth po, hindi siya mahilig sa mga brands. Wala siyang paki. So, which is good. Wala siyang paki sa brands. So, madali lang bumili. Madali yung pumili. Hindi naman siya maarte sa damit kasi. Parehas kami. Hindi ako din masyadong maarte sa damit. Wala. Kung gusto ko yung damit, kahit anong brand pa yan, pero usually, pipili kami ng, of course, na mumurahin na brand. Hindi din naman kasi kami mahilig sa mga branded na damit. Parehas kaming dalawa. Pero pagdating sa bag or sapatos, may ibang usapan na po. So, iyan. Gusto ko kasi yung nagbablock si Ana ng ganito. Tapos, ano naman siguro to siya? Thermal yata to. So, mas maganda para winter. Dalawa po to siya. Pumili din kami ng 1.6. Kasi pang lamig. Oh, this nice color. I like this color for Ana. Nice. Also, this is a darker one. Nice. Yung kapatid ko pala bumili nito, yung bag para sa paborito niyang pamangkin. may paborito pong pamangkin yung kapatid ko. So, yan. Ang cute. Sabi niya, nag-isipan daw niya kung ibibigay ba niya ito sa pamangkin namin or igagamitin niya to pag nanonood siya ng concert. Kasi mahilig yung kapatid ko sa K-pop. Talagang nanonood siya ng concert pa. Ito din, bumili siya nito para sa kapatid namin. Bigay daw niya. Ito din, pang work ko. Sobrang mura lang ito. Kasi yung work shoes ko po, putas na ba? Actually, mas marami kami binili para sa anak namin. Ganun naman talaga. Si Ruth ay, mas mahilig si Ruth mamili para sa kay anak. Pero para sa sarili niya, hindi masyado. Parang ako din. Kunyari, may gusto akong bilhin sa labas o doon sa sa city. Pero most of the time, yung anak ko yung nabibilhan ko. Nag-text pala si Dayan. Si Lovemere Vlog. Hindi ko pa nabas. Friend ko si Aron ba yung Indonesian nag-text niya. You should go out. Aso. A few moments later. Ze zegt, afblijven, is van mij, is van mij. Yeah, that's what she says all the time. Hi guys. Kukunin na namin si Ana. Let's see kung anong reaction ng anak ko. Ilang araw kami hindi nakita. 3 gabi kami hindi nakita eh. Finally, makikita ko na si Ana po. Malapit lang naman dito pero mag-car lang kami para mabilis lang. Tour tayo. Papunta sa school ni Ana. Sa daycare pala. Yan na si Ruth. Kukunin na siya si Ana doon. So, dito lang ako sa sasakyan. Bari hindi alam ni Ana na nandito na ako. So, excited na. Sobrang excited na akong makita si Ana, guys. Ayan na si Ana, guys. Oh, cute. Ayan na naman, oh. Tingnan natin. Let's see. So, lalabas na ako. Hier, Anna, hier staat. Love, mama, show them. Did you miss mama? Yeah. Comes to mama. Comes to mama. Kay go ahead and say hello, guys. Hi, guys. Hi, Kiss your guys. mama. Kiss your mama. Kiss your mama. Looking cute. Oh, you're so lief. Wait, dali, papa. Watch with your foot, man. Come on. Love you. Nee. Huh? Make
Naghanap ng gatas. Did you miss Mama? Yeah. Yeah, Mama Og. Mama Og missed you a lot, B. Show Mama your face, B. Show Mama your face. Kusha. Oh, you're so cute. Ay, anda na sa ata. Papa, lingkod na ta dito. Taro na tayo dito. Mama Bear. Huh? Mama Bear. Mama weg? Nee. Waar dan? Adi, kijk. Mama bril zo? Gusto niya mag-ano ko, mag-sunglasses ako. Anna tells us what to do actually. Ja, no. Oh no, buang. Auntie is sleeping. Auntie slapa. Nee. Yeah, auntie slapa. Ja. Yeah? Als kijk eens. Nee, auntie slapa. Kijk. Gusto niya makita yung kapatid ko. Auntie slapa, okay? TBC. TBC. Looy, gimingaw ko. Ano ba tao eh? So guys, mag-ano muna kami. Spend time muna kami ni Anna kasi na-miss ko ang bata. Maglaro muna kami. Het is koud. It's cold. No, it's heat. Papa. En dan niet heet. It's Zo, warm. ja, put it on her room. Dat is all. Yeah, that's good. It's warm. Waarom, hè? Wait, nice outfit for today, love. You look so good. Ja. Mooi broek. Ja, naar Anna toe, hè? Ja, mooi spijkerbroek is dit. Mooi spijkerbroek. Kijk eens. Is zo mooi. Oma got it. Wow, oma bought this one. Is mooi. Murag correct. Hey, what did you? Step, yeah. Maglaro muna kami guys ha. Kita-kita rin. Ana, say bye-bye. Chef. Ana, say bye-bye. Bye bye. Doei-doei. Doei doei. Dua man ang here. Guys. Mama ears, Mama. Thank you, Mama. Again, inside, yeah? Take me. Na chocolate na may nuts sa loob. Hindi niya po kinakain ng buo. Just bite a little bit, ha? Just bite a little bit. Kahit na, Mama. Ha? Ha? Go, go, go. Okay. Anna weg. Ah, Anna hier. Een chocolade? Ja. Mama? This is almond. Die gaan ook goed. Die gaan ook goed. Oh, dit. Hij opent het. I was hungry, so Oh, dankjewel, man. I'll put it in a jar. Yeah, somebody's checking his papa's wallet. Oh. Ja. Okay, take the credit card out lang. Anna, wat doet papa om mee werken? Waarom doet papa werken? Die. Deze, hè? Centjes, hè? Wat presenten. Papa centjes. Hi! Papa. Ito yung binili ko sa sa Barcelona ito. May almond to. And then ito, hindi ko alam kung anong nuts ito. Kijk. Papa melk voor jou maken? Wacht, deze maar, hè? Masarap. Zal papa melk voor jou maken? Ja. Ja, melk? Time check. My books. Ja, I think so. Ja, high five. So you can learn now one high five. No sleeping learning. Oh, good. So, ano na, alauna na po and nandun na si Ana sa kanyang kwarto. Ayun, natulog na si Ana. Ako naman yung matutulog din pala ako. So, matutulog din ako kasi si Ruth magre-relax siya.
Tots tracks dodong. Doei doei. A few moments later. Time check, mag-alas 5 na guys. Nakatulog talaga ako. Kung hindi ako ginising ni Ruth at ni Ana, hindi ako magigising. Nung narinig ko yung boses ni Ruth, akala ko nanaginip ako ba? And then it took me a few seconds to realize na, nasa bahay na pala ako. Yung utak ko nasa Barcelona pa. So, muna ako guys. Baba muna ako. Manipis yung suot ko. Pang tulog. Sabi si pangilkil ba? Yung bata pangilkil. Ang sarap ng tulog ko. No, sabi nila, huwag ka na masyadong matulog para baka hindi ka makatulog mamaya. So may liligpitin pa ako doon. May 2 basket pa lang naghihintay sa akin. Yung iba, inayos na ni Ruth. Tingnan natin sa labas. Yung garden namin kailangan ng bigyan ng atensyon talaga. Sa likod kasi yung weeds pa. Yung grass, makapal na naman. So, baba muna ako. Puntahan ko si Ana at saka si Ruth. Nagising si Ana, pinuntahan nila ako dito, tas nag-ano lang si Ana sa akin ba, nag-hug. Cute.